Okay, leave for victims of violence against women and their children. So, the private sector women employees who are victim of, as defined in Republic Act ninety two sixty two, should be entitled to paid leave benefits under such term and condition provided herein. The leave benefits should be covered the days that the woman employee has to attend medical and legal concern. Uh Basically, uh uh lives or tinatawag natin is vowsy. So violence against women and their children. So binibigyan dito which is 10 days leave. So paano siya ma-avail? Ito binibigay sa mga babae or sa mga women na empleyado, halimbawa, uh, siya ay nabogbog or nasaktan ng kanyang uh, kinakasama or asawa. Uh, Siyempre, kung sakali naman mayroon siyang mga pasa or may black eye, kasi nga nabugbog. So, pwede niya itong i-avail provided meron siyang proof sa employer niya na ipapakita na siya ay, ano yung nangyari na domestic violence ay talagang naganap. Uh, simple as blatter sa barangay or any proof na inireklamo niya yung kanyang partner sa barangay na nagkaroon ng violence or sinaktan siya. Pwede na po yung gamitin as proof na ng women para sa violence against women. So, bakit naman kasama yung children? So, for example, some of the uh, parents or male parents, imbis na yung asawa nila ang binubugbog, sometimes, yung anak ang uh, sinasaktan. So, syempre as a mother, of the child, kailangan niyang alagaan ang kanyang mga anak or anak na nasaktan. So, same, kung ano man po ang pwedeng proof. So, sa barangay, blatter, pwede po yun gamitin as proof na nagkaroon ng violence against sa, sa child or sa mga anak. So, penis live for 10 days. Okay, next is the special leave for women. Ito yung magna carta for women. So, any female employees, regardless of age, um, civil status, shall be entitled to special leave benefits under such term and condition of the stated treatment. and procedures for gynecological disorder. So the employee is entitled to leave benefits of two months with full pay based on her gross monthly compensation. So ang magbabayad po nito ay yung employer. So uh, paano to na-avail? So, for example, nagpa-check up ang ating, ang ating mga kababihan, and then na discover mayroon siyang gynecological disorder. So, ang basis naman natin diyo, sasabihin naman ng ating mga doktor. Usually, sinasabi naman nila talaga yan, this is gynecological disorder. Pag sinabi po nila, so, pwede tayo mag-avail na kaagad nitong special leave. Pwede mo tong gamitin ang uh, priority operation or after the operation. So, total po siya is 2 months. Pero hindi po to pwede natin ang paggamit po nito, hindi pwedeng putol-putol. So, gagamitin natin to is one time only for maximum of 2 months. So, next is 13th month pay. So, all employees are required to pay the rank and file employees' 13th month pay regardless of the nature of the employment and irrespective of the method which their wages are paid, provided that they work for at least one month during a calendar year. So, the 13th month pay should be given to the employees not later than December 24th. every year So this is the formula of computation of 30 th month pay total basic salary during the year divided by 12 months that is the proportionate 13th month pay uh, ng isang empleyado So ito lang ang formula regardless po kung kailan siya pumasok sa isang company or establishment. So, yan pa rin ang gagamitin natin na formula. Some of the com company, hindi na nila tinitingnan kung may absent ang isang empleyado. So, ang 13 pay is not equivalent as one month pay. Uh, that's why nakalagay po dyan is proportionate. Depende po yan sa mga pinapasok ng empleyado Basically kapag tayo ay pumasok every day kada araw or kada araw mayroon po tayong na-earn na 13th month pay Kapag absent syempre po wala pong kang ma-earn na 13th month pay So kapag maraming absent so mas lumiliit po yung 13th month pay That's why at the end of the year So, hindi po siya magiging kompleto as equivalent to one month pay. Magiging equivalent lang po siya kapag wala po talaga tayong absent or talagang binigay ng employer po natin as buo ang ating 13th month pay. So, sa, balikan ko lang 13th month pay, What if ang 13th month pay ay uh, December 24 na ay hindi pa ibinibigay? As long as na hindi pa po 'yan umabot ng December 25. So wala pa pong violation ang ating mga employee, employer. So So kahit po 'yan binigay ng 11 PM 11 p.m. and 59 minutes bago siya mag-alas 12. So, basically, wala pa pong violation ang ating employer. Pero kapag dumating na ng December 25, wala pa rin 13th month pay, ay violation na yan sa labor code po natin. Next is separation pay. Separate, separation pay depends on the reason or grounds for termination of his or her services. An employee may be terminated terminated for just cause. Uh, for example, of this is gross and habitual neglect of duty, fraud, commission of crime, and other similar causes, as enumerated under article 297 former formerly article 282 of the labor code and in general may not be entitled to separation pay on other hand where termination is authorized cause separation is due so for example of na hindi po entitled ang uh, isang manggagawa ng separation pay. So ito yung ito nga po yung dalawa na uh, klase ng separation. So ang may separation pay lang ay yung mga natanggal with authorized causes. For example of this, halimbawa nag merong reduction of employee uh, tulad nitong pandemic na nangyari so may nagbawas talaga ng mga empleyado para maka cost cutting ang ating mga employee, employer uh, para hindi sila magsara. Or yung iba naman ay nagsara. Isa 'yan sa mga uh, yung mga nagsara. Uh, may entitlement po lahat ng empleyado ng separation pay. Tapos nang nagbawas ng empleyado, same may meron entitlement ng separation pay. Pero, ang tinatawag natin as terminated for just cause, ito yung may mga kasalanan. May mga hindi magandang nagawa sa kumpanya or sa establishmento. So, wala po yan separation pay. Idagdag na natin dyan yung mga nag-resign na mga empleyado. So, once tayo nag-resign, wala pong entitlement niya ng separation pay. Unless, otherwise, uh, nakasulat po yan sa kasunduan or meron pong tinatawag na collective bargaining agreement. So, if the company or the establishment is unionized, ibig sabihin, may union at nakasulat yan sa collective bargaining agreement of the employer and the union. So, some, uh, an is titled to receive separation pay equivalent to half month pay for every year of service and a fraction of at least six months being considered as one year if his separation from the service is due to any the following authorized cause. So, ito na yon. So, one is retrenchment to prevent loss. Two, closure or cessation of operation of establishment not due to the serious to serious loss or financial uh, diverses. Three, when the employees is suffering from a disease not curable within within a 6 months period uh, his or her continued employment is prejudicial to her health or to the health of the his or her co-employees number 4 lack of service assignment of security guard for continuous of 6 months So, this is the example of with authorized cost. So, half month salary. So, dagdag ko lang sa separation, sa separation pay. Um, meron naman ito ng hindi lang siya half month pay. Uh, meron naman siyang one month pay. Pero may condition naman yung one month pay. Ito yung mga empleyado na natanggal. For example, uh, yung, yung mga empleyado ay tinanggal dahil gusto ng employer na palitan imbis na manual labor dati, papalitan niya niyang machine para bumilis ang kanyang production. So, hindi lang po half month pay ang bibigay sa mga empleyado na natanggal or naapektuhan nung ganun sistema kung hindi one full month ang ibabayad sa kanya ng employer. Next is the retirement pay. Employees shall be retired upon reaching of 60 years but not beyond 65 years and have served the establishment for at least five years of service. So the minimum retirement pay shall be equivalent to one half month salary of every year of service. Fraction of six months being considered as the whole year. So, for the purpose of computing the retirement pay, half month salary shall be included of the following. So, ito yung 15 days salary based on the Salary rate, cash equivalent to five days of service incentive leave, 112 of the 13th month pay. So the formula is 22.5 uh, days multiplied by daily rate times years of service. So, yan po yung totality na equivalent. So, for example, that's why 15 plus 5 plus 2.5 days. So, kalalabasan yan is 22.5 days. 22.5 22 days that is given times magkano ang daily rate ng isang manggagawa multiplied by years of service. So, balikan ko lang. So, una, kailangan muna, masabi natin na mag-retirable, kailangan muna is 60 years old. This is uh, voluntary kapag 60. And then, ang 65 is mandatory retirement. Whether we like it or not, pagdating ng 65, magre-retire ka sa company. So, make sure kapag nag-file ng retirement pay, dapat minimum of at least uh five years in service. So, sample naman nito, halimbawa, paano kung pumasok sa company is nasa 57 years old na. So, na-reach na 'yung 60 60 years old. Hindi pa po siya pwedeng mag-file ng retirement kasi although 60 years old na siya, pero ang years of service niya sa company is 3 years pa lang. Kailangan niyang kumpletuhin na magkaroon siya ng 5 years, at least 5 years sa company. Next,